Hi guys! Good morning! Welcome sa aking channel! Ito nga pala yung kape natin guys. Ito yung kape natin na pang slimming coffee. So, hindi to, guys, hindi to sponsored. Pero, inano ko lang, shinare ko lang sa inyo, guys. So, ito siya, guys. Para siyang coffee ko. Yung niya, guys. Pero, hindi siya sponsored, guys, Inano ko lang sa inyo. So, ito siya, guys. Ito yung nalagyan niya, guys. Pag ubos niyo na, pwede niyo nang lagyan ng mga gamitin niyo, guys. So, iano na natin, guys. Lalagyan muna natin ng water, hot water. So, mao ni guys, naata diri sa gawas. Dayon magkuha ta og tubig init diri sa hulog-hulog og piso. Then nato ni maghug sa tadi. Manlabaw ta ko wala init. Walang init. Kinahanglan siya dili daghan og tubig. Ang ato ang kape. Wala gitay lain kuan guys. Wa tay lain kutsara. Mong kanina lang atong gikutsara. Nailad siya kay nagtudog na ko'y ka-istoryang tao. Na ko'y ka-istorya bro. Then manataog kuan guys. Mo niya tong kape guys, dapat dili siya daghan. Dili daghan ang atong kape kay kung daghan siya, dili siya mo effect. Hoy, agi ay. Maldito. So, mao ni siya guys. Dili ko naghug og tubig init kay wala tay kuananan og tubig init guys. Dili ko naghulog. Init kaya ako ang kanan. Wala siya init. So, back. Mao ni guys, ato ning pangwaon. Kay uy, basa pa man siya. Ang kanina lang mo. Ang kanina lang mga ugatong pangwaon. Kay para magamit na ito ang hanger. Basta pagid siya. Ano nangyari sa ating dalawa? Basa pa ang uban. Basa pa ang uban. Basa pagid siya. Dili pagid siya manawag. Medyo basa pa siya guys.
wala pa siyang buwang. Mo ni akong hiyan diri. So manati siya ugatanan. So kani kay uga na siya. Ito na rin kuha. Kay mga labata o diwas. Katakaw maglabagod. Labagod. So ito na rin ibutang dito. Ibutang. So ang uban guys kay wala na to makuha kay basa pa siya. So mo natin kape guys. Di kung magkape gani mo guys og pang diet og pang diet kay diri ra gid siya taman. Dili siya malapas diri. Kay para mo effect gid siya. So karon guys is mag-ano muna tayo, magtutupi mo nag Bisaya kasi mga Bisaya kasi nandito, taga Cebu kasi kami. So nakuha na yung mga ngit. So ngayon guys is magtutupi muna ako. Then pagkatapos is wala na tayong gagawin dahil wala naman tayong gagawin dito. So mamaya na yung labahan ko guys kasi may naglalaba pa daw na isa. Ano kasi yung lalabahan namin guys, alternate your clothes. Alternate your clothes. So ngayon guys is magtutupi na ako guys. Slimming tea is a nice of your body. Pero hindi ibang slimming tea na pwede sa iyong katawan. Dapat isa lang yung gagamitin mo na slimming tea. Slimming coffee or tea or ano pa yun. John. So tapos na guys. Tapos na tayong mag-coffee. Then mag-ano muna tayo. Magtotope. Tutope muna tayo. Yung higaan namin is airbed. Tapos itong airbed na to is hindi na siya magkakaroon ng hangin kasi may na kasi to guys, may kunting buslot. So tutope na tayo guys para matapos na tayo sa ating gawain. Then pagkatapos guys is hindi muna tayo maglalaba ngayon kasi may naglalaba pa doon ng iba. Alternate kasi yung aming paglalaba guys kasi marami kasi kaming nag-stay dito. Ito lang yung guys, ito lang yung hindi na sa mga hindi na nabasa. Ano na siya? Hindi na siya basa. Kailangan natin doon tubiin para may susuotin tayo. Adton ta kukuan guys katong dapit sa simbahan sa Guadalupe kay magpalit uta tag sudan. Then nya nga lang sigurong hapon. Mangunan laba ko guys kay wala na ko ikasulob. Supi. Nindot kayong pangan sa mong ero no. Supi.
Sophie. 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 Then pagkatapos nito guys, is wala na guys. Mag-ano na tayo guys. Mag-ano na tayo. Yung ibang video po guys, baka hindi effective kasi medyo nailang pa ako sa sa camera, pero huwag naman tayong mailang guys dahil camera lang yan, diba? Magsasanay tayo na hindi tayo maiilang sa camera. Sabi ng bata kanina, ako lang daw yung sabi niya may akala niya may ka-istorya. Ayan na guys, tapos na tayo guys. So, maraming salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa aking mga video. So, kahit konti lang guys, marami pa rin. Salamat sa inyo. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. I-click nyo na ang like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So, bye. Thanks for watching. And bye.